Hey you guys, what's up? It's your boy Paul there and welcome back to my channel. We have another video. So, meron naman tayong panibagong video. Ayan, gagawin natin content ngayon. Sa araw na to ay magiging car wash boy for a day tayo. Ayan, lilinisan natin yung sasakyan namin. Yung makikita nyo sa likod. And nandito na yung setup ko. Diyan natin lalagay mamaya yung camera dahil sariling sikap tayo mamaya. Tayo din kukuha ng sariling video. Kasi yung kapatid ko tsaka yung pinsan ko busy. Ayan. May online class sila. So, ngayon, ako lang naman kukuha ng sariling video. Sanay naman tayo dyan, di ba? Tagal na natin ginagawa to. Pero ito, alam ko marami nang gumawa na itong content na to. Ayan. Siyempre, ako lang naman, papakita ko lang naman sa inyo kung paano ako maglinis ng sariling sasakyan. Ako mismo, sarili ko, kung paano ko siya linisan. Pero kung may mga comment kayo dyan, ayan, comment kayo dyan sa baba kung mali ba ang ginagawa ko or may mga suggestion kayo na pwedeng idagdag. So, wag na natin ito patagalin. Kung bago pala po ay sa aking channel, wag niyo kakalimutan i-click ang subscribe at ang notification bell. So, tara na. Simulan na natin to. Yun. So, ito. Prepare na natin siya. Lalagyan na natin siya ng... Ito nga pala gamit natin, guys. Ayan. Wash and wax. So, lalagyan na natin siya. Siguro konti lang kasi mabola naman siya. Oops, pwede na yun. Siyempre... Ito, gagawin, pabubulain natin yung basin. Ay, meet nyo pala yung cousin ko. Hindi siya magbibideo sa akin ngayon kasi meron siyang online class mamaya eh. Dapat siya yung magbibideo sa akin eh. Kamay ka pa na dyan. Cousin. Ayan, pwede na to. Tara, at dadali na natin dito. Tuturututu. Dyan muna natin siya ipatong. So yun, babasahin muna natin siya. Kaganyan. A few moments later. So yun, after natin mabasa, ayan. Simulan na natin sabunan. Lipat ko natin yung ibang angulo tong camera. Ayan.
magpa-car wash sa akin. Available po kung pwede yung gusto magpa-home service. Dito ko man. Kontakin niyo lang po ako sa Facebook account. Ayan, message niyo lang ako. So, gusto magpa-car wash na. Ilapit na nga natin ito, napakalayo eh. Sige, tanong mo bibili ng pandesal. Tanong mo bibili ng pandesal. So, sa likod na tayo. Hindi nyo makikita nun. Oh. Ha? Magkano? 20 daw. Magkano? 30? 30 daw. Ulitin natin guys. Ubusin na lang natin yung sabon guys. Ulitin natin siya. Ha? So may tuwa na pandesal. May nasa likod. May soundtrack tayo. Ginagawa mo? Ayos yung sound trip nun ha. Masayaw ako ha. Ayan, ulitin natin guys. Ilang minutes na ba? Matintal pa ito. Ay, malapit tayo. So yun. Ayan, tapos na tayo mag-sabon. Nakadalawang ulit na rin tayo. Mapanlawan na natin siya. Mapanlawan na natin ha. Tama-tama, wala pa rin ako dito. Pwede na rin ako dito maligo. Naligo ka na ba? Kabul pa. Gusto mo paliguan na kita dito?
yun, halos tapos na tayo. Ayan, gagawin naman natin ngayon, tutuyuin naman natin siya, kukuha tayo na ito yung basahan, saglit lang guys. 1 hour later. So, tutuyuin na natin yung mga, para hindi siya magmarka syempre, di ba? Ewan ko kung ganyan ang ginagawa nyo, ayan, mag-comment kayo dun sa baba kung ganito ginagawa yung proseso or may iba pang way. So, hindi ko na in-scrub yung gulong. Binasa ko na lang siya tsaka yung mga gilid niya kasi wala pa akong pang-scrub or pang-linis dun. So, pwede din kayo mag-comment dyan kung anong tools ang dapat gamitin doon sa gulong na panlinis. Ayan, kung may mga idea kayo, i-comment nyo lang dyan guys. So, tara natin yung natin yung mga basa. Meanwhile, So, tapos na tayo. And ang result. Pwede na ba? Bagong-bago na ulit, no? Poging-pogi na. Pwede na ulit tigala. And nga pala guys, ito, papakita ko pala sa inyo yung alaga nung kapatid ko ngayon. Cute no aso, no? Parang daga eh. May sakit ah. Anong lahi niyan? Ano? Mix? Ginagawa mo. Akala ko aska. Hindi, parang daga siya eh, no? And, kasi may sakit siya. Pinapahira nila ng gamot. Kawawa na yun, ha? Peach, hello? Parang daga, no? So yun, ayan, nalabas na natin yung sasakyan. Nandun na siya nakapark sa labas. Dahil huhugasan ng ikakarwash din to ng kapatid ko ngayon. Pinipipar niya yung gagamitin niya. Siya naman huhugas na itong kabila. So habang yung dalawa doon, busy sa pag-aalaga ng aso. Kaya kaway mo na kayo dyan. Jay! Dulce! So, yun. Kung nagustuhan yung video, wag niyo kakalimutan i-click ang like, share, tsaka syempre comment down below. Ayan, kung may mga masasuggest pa kayo, or may mga payo dyan, kung paano maglinis ng sasakyan, i-comment nyo dyan. So, inulit ko, wag na wag yung kakalimutan i-click subscribe at ang notification bell. Ayan, nakakasilaw naman dito. Dito yan. So, ganito na lang guys. See you on my next vlog. Peace out!